Hi guys, welcome back to my vlog. For this video, isi-share ko sa inyo kung paano mag-withdraw sa PNB ATM Machine gamit ang ating Metrobank ATM Card. So kapag hindi ka pa nakapag-withdraw or hindi ka pa nakapag-try mag-withdraw sa PNB ATM Machine gamit ang iyong Metrobank ATM Card, let's watch this short video.